ating mga ingredients ay kangkong, liempo, kakanggata, bawang, sibuyas, luya, siling haba, patis, asin, magic sarap. Mga kaaraw, ganito po ang pagkat ng ginataang kangkong. Mga kaaro, kailangan nating ilaga muna yung ating kangkong para hindi siya mapakla. Samahan natin ng luya. Mga 3 minuto lang yan mga kaaro. Mga kaaro, pagkalipas ng 3 minuto, ito na yung ating kangkong. Ibababad natin ito sa malamig na tubig na may kasamang yelo. Araw, magigisa na tayo sa mantika. Ano natin bawang, sibuyas, saka liempong baboy. Sibuyas. Lalagay na tayo ng magic sarap mga taro. Pampalasa, patis. Kunting asin. Nalagay tayong paminta mga kaaro. Ating tubig upang yung ating karne ay lumambot kunti lang. Ilalagay na natin yung kakanggata na 30 pesos. Kaaro, ilalagay ko na yung ating kangkong. Luto na to kasi nailaga na natin ng 3 minuto. Haluin na lang natin. Mga karo, ilalagay na natin ang ating sili.
Yan, mga 2 minuto mga karo, luto na yan. Mga karo, pagkalipas ng 2 minuto, ito na po yung ating ginataang kangkong. Serve na natin.